finish. Yan ang result. Simple only. Yan. Hello guys, good afternoon. Today is October 27, 2019 and welcome to my channel. It's Alencass. And today's video ay mag-try akong eyeshadow tutorial. If marunong ba ako. Pero yung eyeshadow ko is konti lang siya guys, but ita-try natin na maging maayos ang ating eyeshadow tutorial. At makeup na din dahil kukumpletohin natin. At yung eyeshadow ko ay from Avon. Matagal na to siya. How many years na siya? Ewan ko, mga 3 years na siguro to. Ayan, from Avon. At ito na lang yung naiwan siya. Tapos, itong yung ginagamit kong guys, yung sa kilay. Pwede naman to siya eyeshadow. Tapos, itong isa, yung blush on, pwede din gawing eyeshadow. So, focus tayo sa eyeshadow ngayon. Kung marunong ako. I'm not a perfect or I'm not a professional makeup artist. I'm just an ordinary person na medyo may kunting kaalaman lang sa pagme-makeup. But focus tayo sa eyeshadow. Dahil hindi ko pa na-try na mag-vlog for eyeshadow dahil hindi ako naglalagay masyado, yung red lang yung nilagay ko dito. So, tingnan natin kung marunong ako. Kung ano lang yung meron ako dito, yun lang ang ating ilalagay. So, very simple. Huwag kayong ma-expect na perfect dahil I'm not a professional makeup artist. Okay, so mag-start na tayo guys. So first, yung ilalagay muna natin is itong style ko lang to powder para ayan, dahil wala naman kasi akong mga anong tawag doon, yung white color. So ito na lang yung powder gagamitin ko para makakuha din naman kayong idea pag hindi kompleto yung yung gamit nyo. So, lagyan muna natin dito para maganda siya tingnan. At saka dito, para malinis sa kilay. Yan, lagyan lang natin lahat yan dahil powder naman to, hindi naman to siya walang kulay naman to siya. Ito, linisin muna natin yan dahil nagkilay na ako pero oh my god, na red siya dahil